Ayun po, nagkatawa. Muna? Go. 20 seconds. 1, 2, 3, go. Yan, mahuwap kasi ang ulo. Anak, oh. Lihok luwag, oh. Basitikwan ka. Pwede ko na. Kutsagay. Okay, 1, 2, 3. Madamon ko. Patong na nga. Siguro ko. Sige. Okay. 1, 2, 3, go. Eh, naman na. Watch out mga kalaginsan biners. Shout out ko ni Yubi Valdez Alvarado o ni Kel Pelago Alvarado. Shout out sa ko ni Mingming and Rian Mancao. Shout out na ko sa kong ex nga iyak ng sayangan. Char! Dali sa uy! See you next video mga kalogs. See you next video mga kalog. Bye.